Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Panibagong araw na naman. Ito ay iinom muna ako ng hot choco bago ako lalabas. Kukuha kasi ako ng stock ng gato. Kung bago ka pa lang sa channel ko, hindi mo pa ako kilala, my name is Teresa Levantino. I'm a Bicolandia. Andito ako ngayon sa Norway, kaya gumagawa ako ng vlog about my simple life here. Please do subscribe if you haven't yet. Okay? Thank you. Ang oras dito ngayon ay 10:35 a.m. Actually, tanghali na kami gumising kapag ganitong winter. Kasi malamig, tsaka wala ka naman gaanong gagawin. Hindi kagaya ng summer na 4:30 a.m. medyo maliwanag na. Ngayon nag-uumpisa ang liwanag something 9 a.m. Hindi ako kakain. Hindi talaga kasi ako nag-aalmusal. Hindi ako sanay mag-almusal sa umaga. Kasi nakain naman ako ng something 11 or 12. Pero dito ay hindi uso ang tanghalian. Dinner lang. Ang hapunan dito ay between 3 p.m. to 5 p.m. Hindi kagaya dyan sa atin sa Philippines na magtanghalian. Pero minsan, nakain naman kami ng tanghali dito. Yun nga lang, tinapay. Ganitong oras ay tulog pa si my love. Ako ay maglalagay ng tulog pa. Ipil ko lang to kasi kukuha ako ng pagkakas. Dito lang muna. Maglalagay ako ng jacket. Diyan lang naman yan. Sa may likod. Malapit lang. Malamig kasi. Nagtatapon din ako ng basura. Na ulan, na ambon. Tubig. It's a foggy day.
separate dito ang basura. Ito ay sa kitchen, tapos ito ay mga box or papel. Maingay yung snow kasi nga yung sa ibabaw fresh, tapos yung sa ilalim ay natubigan na. Tingnan nyo naman yung tawag dito, table pag summer table, ayan na snow na, hindi na nakita yung pinakagitna. Ayan, ito ay isang buong taon na, hindi lang basta sa winter season, kasi nga kahit summer ay malamig. Bawas na yung kalagitnaan kasi dinadala namin sa cabin kapag nagpunta kami. Ayan, dito tayo kukuha. Na to, yung kaya ko lang bitbitin. Ayan, ouch, tingnan nyo naman yun, bubong. Iya, ang bigat.
mataas pa sa akin. Oh. Yung flower bed ni Mudra, hindi na nakita yung mga halaman, puro snow. Ayun ang bubong ng playhouse. Ayan yung veranda. May tubig oh. Ayan. Ang aking gagawin naman ngayon ay maglilinis. Magbabacuum ng sahig. Ganito ang aming buhay. Kapag winter, wala ka naman kasing gagalaan. Kaya hindi naman kami nagmamadaling kumilos. Next. Cactus. A real cactus nga pala. Ng aking mother-in-law. Mataas pa sa akin. Ha? Ayan, gising na siya. Manood ng TV. Thank you for watching.